Nano babo kabalen, kumusta kayo po ne? Ako po yung Luis Season ning Werin Pampanga. Ngayon po ngaldo ngayon ni at ikong kutang kaya kayo. O bakit ka rin Kapampangan? Importante ya ing lupang presentabli, lupang masanting, ampong lupang malago. Ngayon po ngaldo ngayon ni so panakatamo ning metong nga kakilala ko, tinya pong tindahan pampalago, pampasanting mga kanya ne. Kutang tamo karela, pat mga tala rin Kapampangan. Of course, ito yung munang akahit na kaya katamo. Siyempre, parang looking fresh. Nakakagin nanay na. Malinis yung tsura. O siyempre, happen yung mag-represent yung sarili mo ito, di ba? Kamu balo nino rin nga akaroon yung gandalan, di ba? Malay mo, opportunity mo na yung pala ito. Kasi sabi daw, ikaw ang mayabang niya. Ah. Kaya dapat kaya panindigan dito. So tinta mong igit mo muna pa mo kayo na. Shoota mo kayo dala na ning Dolores City of San Fernando. Sir, na lagi mo sir. Diyan, Taga no ka rin kayo po? Mexico kami. Taga Mexico ka. Sir, ating mo metong kutang. O bakit ka rin Kapampangan? Importante yung lupang masanting, malago, presentable yung mga yan. Oh, kailangan kasi bilang Kapampangan kasi Wow. pag hinawas na Kapampangan talagang sentro na yan yung mga lagu yan po, mga santik. Mo kayo pa magluto. Potang miras kayo ng liwa lugar, potang kitnanda ko. Timano sa dento, para Kapampangan, takang mga lagu ka na po, mga santik nga din. Anya mag-effort mo, atin tamong status ng mga nita ka rin aliwan taon. Eh. So puto sinabi da Kapampangan, ba, wala ko sa ating Kapampangan, dakal mga lago, dakal mga santing, ada na. So ikaw tamo may-maintain tayo ta, sir. Oo. At mas santingan ang sikreto mo, sir. Mandilo at lugas, patingapon. So dapat makataluko naman pala Mandilo na, sir. Dakal salamat, sir. Sir John, ne. Dakal salamat, God bless you po. O ito na, na mo, mumuna pa mo tinta ng interview. Nuta mo ngayon ni, paksamin tayo Ma'am Jill. Hello, ma'am. There you go. So, sorry to disturb you guys. Ating kumupo kasing kutang king vlog. Bakit po ba sa mga Kapampangan, importante yung lupa lang presentabli, lupang masanting, lupang malago? I think it's very important simply because if we look beautiful, we feel good about ourselves and we feel confident about ourselves. Wow! What a Miss Universe answer. No? If we feel beautiful, we feel confident about ourselves. So, siguro may itong trait ka rin Kapampangan, ma'am, is itapin, they are really confident about nanong ang kanda, mga yan. Eh. So, we feel really confident. And itapin, makapagpadagdag ka rin maintenance na are these yung mga products nito? This is the complete line of beauty products. So, guys, I think what we're gonna do today is mga taaso pa nakatamong Ma'am Jill, punta lang tala rin ang karelang adwapang branches which is in Robinson and Star Mills. What we're gonna do is we're gonna ask our kabalens the same question. O ba't importante yung Kapampangan in pagiging masanting, malago, ang pong presentable. So, abayan nyo kami po. Ito na guys, so apiniling karelang Robinson Star Mills branch. Kitang main gate mga yan, siguro just around 50 meters, less than 50 meters na. Nano po lagi ma'am? Princess, kailangan tamong maging presentable kasi ito yung mumunatang akakit kaya katamo yan. Siyempre nung naning panlabas namin, walang tatarin. So first impression naman. First impression, last para ka na. Snacks. Kasanting din sinabi mo ma'am. Thank you, pirme pa. Para siguro sir kay dadala na rin kanita yung balang attitude na ning netong lugar kaya ning Pampanga. Kaya dito, pang market rate na yan. Pang market namin ito, hanggang halatang makain ng pera. Wow. At nagtiktapin na. Pasok pa na kami. Puri kayo lang sinabi mo sir. Puri kayo. Siyempre, first impression kasi kaya katamo Kapampangan, dapat malago mo, masanting, mga niya po yung trademark na rin Kapampangan. So somewhat bala mo, may maintain mo dapat ito na. So yeah. Okay. Nakasalamat mo. Ito guys na, so iniingkarel lang Vista Mall branch. Located dyan po ini kay San Agustin City of San Fernando, Pampanga. If you can recall, ginawa kami po metong vlog anywhere in Lintang Lapuring aliw-aliwang artista na ambassador ng Beauty Derm. So, ito, mag-interview tamo. Tingong ko tang sir, o bakit kayong karing Kapampangan, importante itang lupa kang masanting, lupa kang malago, Nanong natin? Palagay, sir. Mas masanting mga kakit, pati kahit confidence
confident ka kapatse masanti nga kitang pumabanglo. Wow, galing na. Malinis ka nga kahit kung confidence level mo matas. Okay mo nga, Beda, kayo kayong vlog? Okay mo? Vlog. Nano po nga tin kayo? So mag-zumba kayo nga po kanyan. Wala sa katawan. Okay mo yan, basta in confidence minsan. Ating ko po may tungkol kaya kayo, buskinin nyo pong kaya sagot na. At importante iya po kayong Kapampangan, itang lupa yung masanting, lupa yung malago, lupa yung presentable. Nano? Opo, itamo po. As Kapampangan, at importante iya po. O syempre, happening mag-represent ka sarili mo ito, di ba? Because we're known for it. In the first place. In the first place, we're known for it. Isa yung heritage natin, Kapampangan are really forma, magaganda, guwapo. Okay. I think yung total package. We have to be presentable. We have to look good. More or less yung confidence mo. There you go. I heard it. I heard itang confidence na sir. Confident. I am inviting everyone to come and visit Beauty Hub by Beauty Derm in any of our San Fernando, Pampanga branches located in Maligaya 168, open from Mondays through Saturdays, 9 a.m. until 6 p.m. Vista Mall Pampanga and Robinson Star Mall are open from Mondays through Sundays, 10 a.m. until 9 p.m. See ya! Live the confidence you deserve. Be proud. It's Beauty Derm. Wait, kabalen satisfied kayo karetang answers kareng aliwata mong kabalen. Nungko na nga kayo. Palagay yun, ba't importante iya kayong Kapampangan? Yung lupa yung masanting, lupa yung pogi, lupa yung presentable. Leave them at the comment section po. Thank you so much for watching We're in Pampanga. Until our next video. Peace out. Bye.